Sigaw ka muna mga kanya. Ako na siya. Dito tayo no. Dito tayo. Happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Hindi kanta dahil. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Na naka-awa hindi na ano na? Sige na, sige na. Ano, nakaparin. Wish na. Wish na. Bye-bye ka nga. Ginakakambal na kayo. O, napatay lang itong mga kanila kayo. Eh, nakapal. Imo yan. Imo lang mo kayo. Bye-bye pa naman. Kung nababay mo na hinig. O, sige na. Salamat kayo sa mga ginatag mo sa ako. Kanta na. Iba na. Iba na. Oh, iba uno. Okay. Oh, may pa. Thank you. Salamat. Thank you. Okay. Oh, rapa. Eh, nakapal. Imo yan, ang wish mo sa imo ko galingon. Bye-bye pa naman. Kung nababay mo na hinig. O, sige na. Sige na. Salamat kayo sa mga ginatag mo sa ako. Iba na. Iba na. Oh, iba uno. Okay. Oh, may pa. Thank you. Salamat. Thank you. Thank you. Ote, si Choy Pael, ano mahambal mo sa ila? Salamat din sa nagbulit sa akin. Sangkik. Kagami niyo man kabudlay. Pagkantod na rin sa akin. Salamat din. Okay. Kabay pa.